Okay, so narito tayo sa site ng POEA, Philippine Overseas Employment Administration. So, ito yung front. Meron na silang announcement. Nag-start ng February 26, 12 midnight hanggang February 28 tomorrow, 10 p.m. So, yung registration is, ito na yung tawag nila sa 2019. For 2019. So, nandito sa may announcement. Diyan lang di sa tapat. Ayun, basahin nyo maigi ito. Korea EPS-TOPIK. So, this one, online survey for 2019 EPS-TOPIK. So, guys, pwede lang kayo magpa-register. Ang gamit nyo dapat is computer. Hindi pwede sa cellphone. So, ang gamit ko ngayon is ito nga, computer. Since nagpapa-register sa akin yung friend ko dahil mahina daw yung signal sa kanila. So, returnee, siya, worker. So, ayan. Kaya, i-register ko siya dito online. Na-i-register ko na siya, nakuha na ko na siya ng reference number. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko nga yun ginawa. So, from here, dito nga sa site ng POEA, yan, dito sa baba, makikita nyo dyan sa may announcement. Wala na siya dun sa may pinakababa. So, nandito na nakalagay na nga yung announcement dyan, no, sa red announcement. And then, basahin nyo maigi Korea EPS-TOPIK and then online survey for 2019 EPS-TOPIK. So, i-click nyo lang yon. Basta lahat ng information makikita nyo talaga dito sa POEA site. So, i-click nyo yan. Pagka-click nyo yan, ayan, nakalagay na nga dito na from 12 midnight February 26, yun na nga, up to 10 p.m. daw ng February 28. Ayan, online survey will be conducted to determine the number of interested applicants for 2019 EPS-TOPIK registration. So, yan, nakalagay na dyan. Basahin nyo na lang. And then, nandito na rin yung qualification requirements, grounds for disqualification. So, basahin nyo lang din yan. Yan, nakalagay naman na dyan. Yan, nandyan naman na. So, ngayon, magre-register tayo. At i-register ko nga yung friend ko. So, binigay niya sa akin yung information niya, na ibigay niya sa akin. Natapos ko nang gawin kanina. Ngayon, papakita ko na lang sa inyo kung paano ko nga siya ginawa. So, syempre, yung information yan, hindi ko naman pwede ipakita sa inyo. So, step by step lang yung ituturo ko nga sa inyo. Kung ano yung mga makikita nga dito. So, hanggang tomorrow ito. Kaya, yung mga interesado, mag-register na kayo. Dito lang sa Take the Survey. Yan, pag kilik nyo yan, yan ang lalabas. So, nandito pa yung Take Survey. So, pag Take Survey nyo, ayan na yung mga, dapat nyong i-fill in dito. Yan, first name, middle name. So, yan. Dapat kompleto. Kung ano nakalagay na name nyo dun sa passport, yun ang dapat ninyong ilagay. So, dapat lang tama yung mga information na ilalagay ninyo. So, dito, name, yan na nga. Mobile number, pati yung date, birth date nyo. And then, yan na nga, kung anong region kayo dito, yan, piliin nyo nga dyan. And then, dito, syempre, pag napili nyo na yung region, yung province, lalabas na yun dyan. I-fill in nyo lang yung mga information dyan, basta kompleto. Kung ano yung name nyo sa passport, yun ang ilagay ninyo. So, yan. Tapos, i-next nyo lang siya. So, tapusin ko muna yung pag-fill in dito nga. Pagka-next ninyo, andyan, passport details. So, ilagay ninyo yung passport number dito, and then yung expiry date ng passport. So, 1 year validity upon examination. So, input ko muna. After nyo maklik yung sa passport number, i-next nyo lang yon. So, itadirect kayo dito. So, where do you want to take the exam? So, yung lugar kung saan. So, ito lang yung choices niya. NCR, Baguio, Metro, Cebu, Davao. So, yung sa friend ko nga is sa Baguio. And then, select nyo dito what field of manufacturing do you prefer. Uri ng pipili kayo dito sa tatlo. So, siya is assemble. And then, i-click nyo lang yung next. Hanggang, lang to, tomorrow, February 28, 10 p.m. 10 p.m. Nag-start lang siya kagabi. So, parang 3 days lang ata yung kanilang registration. So, yan. I-next nyo lang. So, yan. I-download niyo yung picture, ID picture. And then, dito naman is yung passport image. So, sisave mo na ako ng picture ng sa friend ko. So, dapat, ganito yung format. Ika-crop mo rin naman yun dito. So, ayan dito. Sa file, ayan.
So, yung format ng passport na i-download ninyo is kagaya niya nung nasa picture na yan. So, magda-download muna ako ng passport picture. So, pagka next nyo, after nyo ma-download yung picture, tsaka yung inyong passport picture doon, pagka next nyo, yan, ilalagay yung information kung correct ba yung na-input ninyo. So, nandyan sa taas, hindi ko lang mapakita sa inyo yung mga information na na-input ko na. And then, dito sa terms of agreement, yan, agree lang kayo. I-click lang yung button, ayan, agree lang kayo sa kanilang terms of agreement. Submit. Agree. Yan, agree kayo dyan. Ibig sabihin, tama yung mga information na nilagay ninyo. Kaya, yan, submit. Pagka-click ko ng submit, ayan na, lumabas na yung reference number. So, copy ko na yan. Ayan, after ko siya i-okay, kasi nga pinakita na yung survey number as a reference number. So, may reference number na ako. Kanina, nakuha ko na. So, yan. Pag okay ko lang, kasi nga nag-agree naman ako sa kanilang, kanina, sa last, nag-agree na ako. So, babalik na uli kayo dito. So, may copy na ako ng reference number. So, thank you for watching, guys. So, puntahan nyo na itong site ng POEA. And then, dito sa front nila, makikita nyo sa announcement yung Korea EPS-TOPIK and then online survey for 2019 EPS-TOPIK. So, pwede pa magpa-register hanggang February 28, 2019 until 10 p.m. So, thank you guys for watching. Don't forget to like my video. See you on my next video. Bye-bye.